Hello guys! Today is mag-unboxing tayo ng single tub washing machine. Ito yung brand na very affordable sa halagang 3,500 only ang bili ko. Itong napili ko guys kasi sa tingin ko okay naman kasi yung iba kong gamit dito sa bahay is ganito yung brand. Inabot naman ilang years. Okay pa naman ang quality. So sana itong nabili kong washing machine is aabotin din ng ilang years para sulit naman. Ito yung napili ko guys kasi ito lang yung kaya ng budget ko. Hindi ko pa kasi kaya bumili ng mga automatic kasi ang mamahal nun eh. So, ito muna para hindi ako mahirapan maglaba. Ito yung brand guys na Eureka. So, let's start na mag-unboxing. Ayan, ito yung warranty card. Tsaka instruction manual. Yun, yung wash timer niya is same lang din sa ibang mga washing machine. 15 minutes maximum. And then, ito pagpipilian kung strong wash or normal wash at saka water drain. Sa strong wash, ito yung tulad ng mga pantalon at saka mga bedsheet at kumot. Basta sa mamibigay siya. Sa strong wash nyo lang ilagay. Pag normal naman ay sa magagaan lang. Tulad ng mga t-shirt at saka mga underwear. Yun guys. At saka ito lang sa pang water drain. Meron siyang 7.8 kgs capacity. Then, ito rin, daanan ng tubig. May kakabit dito na hose. Tingnan natin kung meron sa loob. So, ito nga guys. Ito yung ikakabit sa gripo para hindi na tayo mahirapan pa buhat-buhat pa ng tubig para maisalin dito. So, ito na lang ikakabit. Yan, okay naman sa loob. Malaki siya, guys. Okay. Pang 7 kgs talaga. Marami-rami na rin mailaw dito. Kaya itong gusto ko kasi sa capacity niya. Yan, ikot natin. Yung kompleto naman. Ito yun, 300 watts. 230 volts. So, start na tayo. Subukan natin kung okay ba. Start na tayo maglaba. Mix muna natin yung sabon para matunaw siya.
Nasa 15 minutes. So, that's it guys. Okay naman. Sana tumagal to. Mabot ng ilang years.